good morning sa inyo lahat. Today, ituturo ko po sa inyo paano maging perfect radyo ang isang speaker alone plus Bluetooth speaker. First, kailangan natin ng speaker alone and Bluetooth speaker. Ito yung radyo natin, ito yung speaker natin. Walang radyo, speaker lang talaga alone. Tingnan nyo. Tapos dito yung volume, pati on and off. Dito sa parting maliit na to. And Bluetooth speaker ito. Nabili ko lang to siya sa bangketa, sa may Tiangge. Bluetooth speaker sa halagang 200, 100 plus. At may ibang kahit anong mga speaker pwede. Basta speaker lang talaga siya. Pwede kahit ano, kahit maliit pa yan, malaki. Pwede siya. First thing, pwede rin naman phone. Pwede rin cellphone gamitin nyo. Kasi syempre yung cellphone ginagamit, diba? First thing to do is yung jack ng speaker. Yan, jack ng speaker. Ipa-plug natin to siya. Yan. Ipa-plug natin siya sa female ng Bluetooth speaker. Doon natin siya isasaksak. Diyan. Dito. Saksak lang. Yan. Mahirap pa. Ganyan. Sige. Isaksak ng maayos. Tapos i-turn on mo yung speaker. Pati yung Bluetooth syempre. Bluetooth speaker syempre. Yan yung volume. Ito yung volume na. Yan. Ito yun siya yung pang-scan. Kung gusto mo i-transfer sa ibang stasyon. Ayan. Yan yung volume up. Yan, lalakasan natin ng konti. And volume down. Yan. Yan yung kung gusto mo ilipat sa ibang channel. Yan yung pindutin niya. Pwede si previews or si next. Yan, subukan natin. Ayun siya yung next. Transfer natin. Tapos volume natin. Subukan natin. Para marinig nyo. Hospital, may mga kakulangan pa kayo sa gamit o medical supplies para sa mga frontliners natin na nais iparating? Meron po ba kayong mensahe na nais iparating sa ating national government? Our medical supplies po are adequate sa hospital. Yun po, maraming salamat. Maraming salamat. Sana may natutunan kayo kahit konti sa video na to. Please don't forget to subscribe. Thank you po.